Enkwentro sa pagitan ng ilang tauhan ng magkatunggaling kandidato sa General Tinio Nueva Ecija, iniimbestigahan ng pulisya. Narito ang report. Patuloy ang investigasyon ng otoridad sa nangyaring enkwentro sa pagitan ng mga tauhan ng magkatunggaling kandidato sa General Tinio Nueva Ecija. Sumailalim na sa interogasyon ang 19 na katao na inaresto ng pulis. Nakuhanan na rin ng pahayag ang 5 katao na sugatan sa insidente. 7 sasakyan ang kasalukuyang nasa kustudiya ng mga pulis. Mahigit 20 iba't ibang klase ng baril at mga bala ang narecover ng otoridad. Napasipay naman, napasipay. Tumigil yung tutukan at with the command ng ating tipo pulis, si Police Captain Eblahan, ay madapa niya yung mga tao involved doon magkabilang panig. Nagsagawa na rin ng reenactment ang mga pulis sa lugar na pinangyarihan ng enkwentro kasama ang mga tauhan ng SOCO. Tumanggi munang magbigay ng detalye ang mga pulis sa resulta ng kanilang investigasyon. Maging ang mga pangalan ng mga sugatan at mga naarestong individual ay hindi muna sinabi ng mga pulis dahil tuloy-tuloy pa raw ang kanilang investigasyon. Sasampahan ng paglabag sa election gun ban ang mga nahuli. Medyo mahaba pa ito. Ang mahalaga riyan, yung immediate response ng ating kapulisan to pacify, to contain yung insidente na yon. So makikita ninyo, nagbunga yung laging conferences, yung CIMEX namin na ginagawa, meeting, seminars, yung coordination meeting para sa preparation na ito. So with of course yung participation ng community. Para sa election 2022 coverage, CJ Torida, GMA Regional TV, Balitang Amyanan.